Muling pinailawan ng Clark Moon Festival 2025 ang gabi sa West Aero Park, Clark Global City ngayong October 6, dala ang diwa ng pagkakaisa, kultura at kolaborasyon. Sa ikalawang taon ng Mid-Autumn Festival sa Clark, pinagsama ng kaganapan ang makulay na tradisyon ng Asya at ang makabagong sigla ng Central Luzon. Isang patunay na ang Clark ay patuloy na nagiging global hub ng progreso at koneksyon. Ang selebrasyon ay inorganisa ng Clark International Airport Corporation o SIAC, Clark Aviation Capital, New Asia Pacific Foundation, Clark Development Corporation, at West Aero Park. Sa panayam kay SIAC President Joseph Alcazar, binigyang diin niya ang kahalagahan ng magandang ugnayan sa pagitan ng mga locators at investors upang lalo pang mapalago ang pamumuhunan at oportunidad sa trabaho sa Clark. Malaga to, no? Lalo-lalo na sa mga partners natin dito sa Clark, no? Ayun nga doon sa sinabi ko kanina, we were considered as one community, one family, one Clark. No? Although you have the three groups, CDC, BCDA, SIAC, the vision really is for the entire Clark and to unite everyone, for everyone to work together for the success and progress of our beloved Clark. Dagdag pa niya, ang ganitong mga cultural exchange activities ay hindi lang nagpapalakas ng turismo, kundi nagbubukas din ng mas malalim na pag-unawa at respeto sa iba't ibang kultura sa loob ng Clark. Part of it is the cultural exchange and, Clark is a multicultural community, marami tayong mga investors from all over the world coming here, and we'd like to promote Clark as a multicultural business community, similar to what you see probably in Singapore or Hong Kong. Sa gitna ng makukulay na lanterns, performances at mooncake sharing, ramdam ang iisang mensahe ng gabi, ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Ang Clark Moon Festival ay patuloy na nagiging simbolo ng kung paano nagsasanib ang kultura, ang negosyo at komunidad tungo sa iisang layunin, isang mas maliwanag na bukas para sa Clark at sa buong rehiyon. This is Patricia Mamangon on the spot.